Oh, eto na! Hey, my friend! I have plenty of, where's my money? Yung tip pa. Magkano lahat? Keep the change, sabihin mo, ayun, 2,000. Oh, 230 lang, 3,000 na yan. It's paid! You know that? We're watching Bicolana on the go. Let's explore. Tayo ngayon sa waterfront market kung saan mamimili tayo ng fresh fish and seafood. So parang paluto. So mamimili tayo ng mga fresh na fish tsaka seafood or meat. Tapos papaluto natin kung anong gusto niyo yung luto. Wow! Sinigang, sweet and sour, kung ano-ano pa. So let's go! Pasok tayo. So, hindi katulad sa ibang lugar, ang paluto, basa-basa, ang tawag doon, malansa, oo, malansa, mabaho. Pero dito, aircon. Sana all. High-tech. Aircon yung mga tindahan ng mga gulay. Ay, gulay ng mga... Ay, look! Your favorite, aquarium. Alam ko kung ano. So, ayun po. Dito, Sabi nga ni Kuya, credit na ngayon dito wet market. yes, Dito na dati din yung sagot. yes. Samahan niyo akong pumasok sa loob ng wet market dito. Wet market na aircon. Bola lang yan. So, unlike sa ibang bansa, pag pumasok ka, lansa, mga basa-basa dahil yung buhat-buhat ng mga batsa ba tawag doon? So, dito, tingnan nyo, fully air condition, malamig. Sana all. Mag-e-enjoy ka na mamili ng Market na. yes, parang supermarket. Nakakuha ng mainit na tubig. Tama dun sa Dark Pharmacy. Darating na namin sa fish market, waterfront. Pero suddenly, pagbaba namin, sumakit ng tiyan ni Papa. Lupangs, naghahanap si Abby ngayon ng tubig na mainit. Baka malamig yung ano niya. Baka malamig yung tiyan niya. Apo ma, hanapin ko po. Naghahanap si Abby ng tubig. Sabi ni Mama, hanapin ko daw. Kasi baka nawawala na. So, hanap tayo. Hanapin natin si Kokomo, si Abby. A few minutes later. Eto na si Kokomo. Nakakuha na naman yung tubig. Coms, pinapahalap ko sa akin ni Mama kasi baka nawawala ka na daw. So, Sabi ko, nandito lang siya sa puso ko. buti na lang nakahanap ako. So, yung tatay ko, biglang sumakitan siya, sinikmura. So, hanap naman si Inday ng tubig. Buti na lang may nakita akong kabayan na magandang loob na bigyan ako ng hot water. So, thanks God. What's that? Water, hot water. Mamimili ka pa ng seafood. Umibayad dyan to libre. Libre lang to. Ayun na. Ano nangyari? Mga kaundago, mukhang exciting to ah. Dito kami sa fish market sa Deira sa Dubai. Andito yung iba't ibang klase ng seafoods. Mukhang masarap mamili dito ng mga seafoods. Andito, wet market to pero organized yung pagka-wet market niya, hindi tulad sa Pilipinas. So hanap tayo ng seafoods. Si Papa maghanap siya seafoods.
Malansay nga pero mukhang masasarap dito. Magkano? Magkano daw? 25, sinagot na. Yeah, cameraman. Maliit yan. Meron pa dun pa. Oo, may malalaki pa. Unang isa pa lang to, pwede pa tayong kulikot, tawag ka munang magbilo-bilo. 25, no 35, 25. Pag-ano ka muna? Hambas. No female. No, Female, Muslim no. Male only. Male, all male. Female no. Female is so... Female no, Almarki no female. Almarki no. Babae. Lapu-lapu. Babae. Lapu-lapu. Babae. Alimasag. Babae. Alimasag. Babae. Lapu-lapu. Tilapia. Tanigi sariwa. Tanigi kimfish. Tanigi salmon. Fresh na fresh. Lapu-lapu ulo, may na ulo, tanigi ulo. Ano ba? Ulo ng sariwa, Ano? salmon ulo. Salmon ulo. Hello. How are you? Good. Ulo, belly, salmon, tanigi. How much do is you that? want? How much is that? Salmon 45. 45. Yes. Belly, sampo, sariwa, siligang. Sinigang. Ayos ha. Galing ha. Okay dito mga tao. Ay iba lahi pero ang alam na potahe, mga potaheng Pinoy. Sinigang, sabi niya tilapia, sinigang. Ano nga yung tawag sabi niya kanina? Lapu-lapu. Oh, galing. Galing. Pare, bangus, Oh, si pare oh, pare. Tamasta ka. Oh, kumusta? Okay lang. Pabuti. Galing, kita Tagalog siya oh. Kumusta? Manila. Ayos ah. Lapu-lapu madilang. Naroon alimasag babae, lalaki. May lapu-lapu. May Magellan. Alimasag babae, mataba. Oh, may alimasag pataba. Bakla tumbuyan. May bakla, may tumboy. Ang galing ng mga limasag dito. May bakla, may tumboy. Pare, bangus, pare. May lapu-lapu. May isda kang lapu-lapu. May isda din siyang Magellan. Ibang klase. Nakakatawa dito. Yung mga tao dito, iba-ibang lahi. Pero siguro karamihan na namimili dito mga Pinoy. Kaya marunong sila mag-Tagalog kahit paano. Pare, no more video. Security, No more video? no more video. Okay, sorry. Sorry. A few moments later. Mga on the go, cellphone lang muna ang gagamitin natin ngayon kasi sinita tayo. Bawal daw dito ang professional camera, so pinatago yung camera ko. So pasensya na kayo kasi yung audio nito hindi ganun kaganda. Pero natutuwa ako dito kasi karamihan ng mga lahi dito nagtatagalog. Tinatawag ako pare, lapu-lapu, maya-maya. Magellan. Nakikipagtawaran si Kuya dito. Ako si Papa. Ano si Papa oh? Si Papa yung traffic. Traffic si Papa, nakikipagtawaran. Kulang. So mga ka-on the go, bawal daw yung camera, ang professional camera. So nag-cellphone muna ako. Medyo hindi maganda yung audio pero dito tayo, cellphone tayo. Dito para kami sa fish market. So nakapili na si Kuya ng isda, maya-maya pa nga. Hoy, 200, Sabi ni Kuya. I give you. Nakapili siya ng panga. Only 20. Salam mo? Salam mo din kilo de ko. Utang, deta. Tilapia. Galing, nagtatagalog sila eh. 10 more. Next ne par maya no. You pile no. 15 binigay. Magkano ba dapat? 10 lang dapat. Galing yan. Oh, kulang. Pare, bangus, tilapia, lapu-lapu. Away pa ako. Bahala ka sa buhay mo. Puro kayo pakabig eh. Tumulak naman kayo. Ang kakapal na mukha nyo. Tara na, umalis ka dito. Kumpare ko, mga kumpare ko dito. Oh, dami ko kumpare, oh, pare. Hello.
nakakatawa dito, ang dami kong kumpare. Dami tumatawag sa akin, pare. Siguro mga inaanak ko yung anak nila, kaya nila ako tinatawag na pare. Nagbibiro lang ako. Alam nila yung alimasag, may lapu-lapu sila tinda, may Magellan. Iba't ibang bayani. Magkano kuya? 25? 25, 50, 1 kilo, 2 kilo. Bang, anong inaanap po bang pagkain? Wala lang. Dito kami sa Pusit. Ay hipon. Okay, big one, big one. Come here. 2.30 daw. 2.30. 2 kilo, 30. Tagalog sila. Tangge pa rin. Prito ko to. Related piece. Yung nakita mo nakaraan mo pala dito. How much is this? 120. There is small 20. How come you tell me 20? No, it's small, not 20. Kuya Pata! Sariwa, kabayan. Kabayan, utang. Pwede utang? Yes, gusto mo utang? Gusto mo utang? Hindi, wala pang bayad. Sige, libre na lang. Libre. Tagalog sila lahat eh. Sabi ko na, mga pinsan ko itong mga to eh. Bukod sa mga kumpare ko, mga pinsan ko mga nandito eh. Baliw ka yata eh. Tagalog sila eh. Ikipagtawaran si Bayaw. Kala ko nagkikipag-amo yan. Sasaing ako. Sasaing ako ng tulingan. Okay. Hindi ko. Ayaw nyo ng alimango sa kayong ano? 3 kilo 20. Pang sunain ko yan. Tahong baga tahong. Opo, gusto mo ba ng tahong? Kung gusto mo, bibili tayo pang. Suluhin mo yan. One more, dagdag. Ang galing dito kasi section by section yung mga bilihan eh. Dami ko kumpare dito. Naghihirap daw ako sa Pasko, sabi ni Bayaw. Lahat tumatawag sa akin, pare. Kung sa Pilipinas, ang tawag sa iyo ay ganda, pogi, ganda. Dito, pare. Dami ko inaanak dito. Wala kaming pakialam! Tell me the price. Last Come price. sa here. Come. Okay, 42. What name catching? You speak how much? Kakapit para kayo makatuko. 100. No. Come on, yes or no? What you say? 38 yan catching 38. Alma. Ikipagtawaran si Kuya, nakikipagtawaran si Bayaw. Pinipilit ko din si Kuya. Ikipagtawaran. Para ding para ding Divisoria, may tawaran din. Pwede ka makipagtawaran. Ate, dami ko pala dito kumpare. Mamumulubi ako dito sa Pasko. Dami kong inaanak. Gracias sila kumpare mo. Wala kaming pakialam!
Hindi totoo yan. Bola lang yan. Nagkasundo sila, nagkasundo. Ano karne kuya? Baka. Bulalo. Alit ito. Bulalo. Bata. Sarap dito ba oh? Sarap na ba oh? Tabi. Alin? Walo. Hindi, pag giniwa na yan, magiging bulalo na lang. Hindi lang, ibig sabihin. Dito may Magkano kabayan. kilo nitong tingi mo? Kabayan, ako ba yan? Dito tayo pumili kay Pili ka kabayan. lang. Magkano sa playa? Kabayan. Parang. Okay, hello mga ka-on the go. Balik ulit ako sa camera na nagamit ko. Kanina kasi doon sa loob ng fish market, sinita tayo. Bawal daw kasi ang ganitong klaseng camera. So, ang ginamit ko kanina, cellphone lang. So, tapos na kaming mamili ng mga isda. Nakapili na si Papa ng isda na gusto niya. Dito pala sa Dubai, hiwalay yung palinis. Hindi tulad sa Pilipinas. Pag bumili ka ng isda, palilinisan mo, pwede ka na magpalinis doon sa mismong pinilan mo. Dito, may ipihiwalay na department para sa mga maglilinis lang. So dito, cleaning department to. Ibang bayad dito. Yung bang pusit pinapalinisan pa? Oo. For barbecue ah. Sabihin mo. For barbecue that one just What is the other one there? 80 pesos only clean also it's for frying. Cleaning only is the one. Sabihin mo yung kung anong klaseng luto. So after mo mamili dito sa fish market, hiwalay pala dito yung magpapalinis ka ng isda. Dito lang sa Pilipinas na pwede mo palinisan na doon saan ka nagbili. Pwede doon ka na magpalinis. Dito hiwalay, may hiwalay itong bayad. So, yun, alam nila, sasabihin mo lang kung anong putahe yung paluto mo para ganun ang cut nila. Hello mga kakokomok, on the go. Andito kami ngayon sa Dalampasigan. Sobrang lamig sa Dalampasigan. So, di ba kanina, namili tayo ng fruits, vegetables, seafoods, meat. So, lahat ng mga pinamili natin, pinaluto natin dito. So, naghihintay tayo ngayon ng na maluto yung pinaluto natin. Ayun lang po. Yun ang gugusan dito. Salo. Sige, malapit. Plastic lang. 37 to 38. Okay na dito. Thank you. I-vlog pa rin kahit na gutom. Ayan, pasok ka, tapos nandiyan dyan lang. Kita mo dyan. Gutom. Yun o yung kanan. Patungan mo yan. Hi po. Oh, hello. Ba't kasi ginawa mo dito? Dapat Pwede, ayun nga, meron naman dyan. Para lang makita mo yun. Homes, ikaw na, gutom na ako. Vlog po, sir? Yes. Ano po yung ano ko? Ha? Follow ko. O ano daw yung ano nyo para i-follow? Bicolana on the go. Bicolana on the go. Bicolana? On the go. Mga Bicolana kami. Okay. Sigurado, dyan ako sa vlog nyo ngayon eh. Yes. Hindi totoo yan. Oh, ikaw, hi ka sa camera. Hi! Anong pangalan mo kuya? Gio po. Gio.
Bacolod. Hello sa mga taga Bacolod. Mayayaman ng Bacolod. I-shout out ka mo. Ito yung ano nila, anong pangalan nito? Si Bicol Prides. Pachabuli. Dapat kabuli with ano? On the go. Bicolana, Undago. Wala pong suka. Meron. Ang dami pala nabili nito. Mga ka on the go. Ito, kumakain na kami kasi gutom na kami kanina pa eh. Hindi na namin Tinatanghalian namin to. Parang lasang tuba eh. Ano nandyan sa inyo? Papapahinga ko ng vlog. Gabi na sa inyo. Tinatangilay pa namin. So, kain muna kayo. Magkano pa? Ang tagal bumuno. Magkano lahat? Keep the change, sabihin mo, ayun, 2,000. Oh, 230 lang, eh, 3,000 na yan. Pa, mapapalit pa. 230. May card yata ang palit ngayon. Philippine peso yun. Ah, peso yung ibabayad mo. Peso. Peso eh. Niloloko. Magpapalit ka muna pa. Wala, magulo tong dalawa na ito. Huwag niyo gulo. Ang gulo mo magpaliwanag, ikaw mo hindi ko maintindihan eh. Ako naman. Wala kayo. Maghahanap pa si kabayan kung saan magpapapalit yan. Niloloko, di ba? Lalim ng buntong nila nito. Joke lang yan, joke. Oo nga, sa It's fake! You know that? Hindi totoo yan. you know that it's not fake. Wala, pasensya na kuya. Talagang babayadan ko, hindi raw sila tumatanggap. Siya. Ha? Walang Pasensya na. problema, walang problema. Ha? Oo naman, Ako naman, alam ko yun. ano ako, Madali kang kausap. ano akong father ay. Madali kang kausap. Very faster to pay the... Bahala ka sa buhay mo. This Shout all. out. Shout Ano out. pangalan niya si Kuya? Nelson Aguirre. Iba na naman. Taga saan? Ha? Tiga. Iloilo. Malapit na, medyo malapit. Galing yan. Ito pa. Kuya, yung sinigang pa dito. Sige sir. Para Pilipino kayo ano sa service ano? Karamihan Pilipino. Oh, Filipino lahat, sir. Pilipino lang. Kay Chef, Wala. kay Chef. Sige lang. Asa na si ano? Asa na? Card po, sir. Kay ano ba to? Cash. Kay bigay. Asa na si Boy Sabong? Isa. Hello, bro. Hello, bro. Ay, kala ko si Boy Sabong. Oh, eto na. Hey, my friend. Dalian nyo! Come. I have plenty of, ano? Where's my money? Bigyan mo tip pa. Where's my money? Where is your money? Peso ang ibigay mo tip. Where's my money? Bigyan mong 1,000. Ayun na. Hey! Ayun baga ang... Come! Mukhang may misteryo nangyayari dito ah. Totoo na yan. Totoo na yan. Yung napanalunan kagabi. Sapak, talo pa ako ng 20. Ano ng 14? Napakasinungaling nito. Talo 14. Magkano nilabas? Wala kang alam sa sugal, alam mo yung pompiang-pompiang. Ako na sa Papa Chabuli. Talo siya 14, talo. I'm telling the truth, left. Hindi totoo yan. Ole. Pag right, Right? liar. Yan ang ano niya pag nagtaas ako ng left. Totoo yan. It's true. Palatandaan. Tatandaan. Oh, magkano dago, alam niyo na. Yes. Pag nagtaas ang kamay. Pag nagtaas ng kamay, I'm telling the truth. Pag nagtaas ng kanan, lie. Show how your granddaughter walk. I want to see it again. Show your... Ako na, nanalo siya. Nanalo siya sa English. Tapos, yung isang kasama niya, kaklase niya, nanalo sa walking, ano, Sa modeling. modeling. Sabi sa kanya, ng teacher niya, ikaw ang mag-i-English dito, siya magmo-model. Sabi naman niya, hindi oy! Siya na mag-English. Gusto mo ako gawin mo, model ako sa English, ako mag-i-English. Oo, tama. Siya, hindi siya pumayag. Sabi ni Rima. Hindi siya pumayag, ha? Sabi ni Rima yun.
Oh, sinabi ni Rima. Hindi, siya nanalo sa English ay. Kasi Then how Rima talk? How yung Rima sa walk? talo ay. How Rima walk? In English. Alin? You talk in English. In English. I talk in English na ay baga. You walk. Para tanga. Nag-ano siya. Sabi na, pag ano. Like that? Ganun talaga ang ano. Tapos sabi niya. That's how he talk? That's how he walk? She walk? She walk like this. Why you didn't teach? Sinabi sa kanya mag-model. Ganun na. Hindi kasi ang sabi ng teacher sa kanya, mag-walk ka ng natural. Ano naman talaga ang winok niya? Ano naman talaga? So, pero yung yung kalaban niya, nag-model. Yun yung natural nung kalaban niya. Natalo siya. Pero siya yung pasado sa English. This one is calamares. We buy the Very shrimp. yummy. We buy the shrimp fresh. Like that. This is Pampano. pampano. It's very yummy too. This is Inihaw, pampano. inihaw. Grilled. Grilled. And this is pritong isda. Paano masabi? Very yummy. Anong pangalan niya pa? Anong isda yan? Asos. Ladies fish. Ladies finger. Ladies fish, tawag nila dito. Ladies first. Ladies fish. Galing yan. Ano masasabi mo sa pagkapagkain pa? Very delicious. Very delicious. Yes. Yummy. Parang lasang tuba eh. You buy in the market. They have plenty of robbery. Bahala ka sa buhay mo. Strawberry. Because the Indian will sell you Force. no will sell you when you tuloy mo yan. You tap you Naglalag, friend. when you Mabagal ang wifi. Mabagal ang wifi. Tagahang. When you... what is the When you buy. Huwag nyo nga iniisip call a na. friend? Ang gulo mo magpaliwanag, ikaw mo hindi maintindihan eh. Oy, call a friend. Ano yung tinuro mo? Point. Tinuro. You point. When you point the piece, then the piece will Will jump. no, not disappear. We will go to the bag. Oo. But But, when you see the piece you will send to the bag different. is different. So that my son will no. You get the piece. This is not my piece. I point. You know that? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Yeah, the Indian Bahala ka sa buhay mo. the Indian robbery. The Indian robbery. The Indian robbery. Cheater. No, the Indian robbery will knock out his mind. Knock out his mind. What happened to me? He shout me. Okay. Sabi ng Indian. Okay, I will give you fresh piece. Okay. And then half kilo, you get 1 kilo. Yes. Because my son is very angry to the Indian national. Because I know his robbery hold up. Wow. The price is very. Call a friend. No. This is my tongue. This is my tongue. Show your tongue. Maybe the camera can see. Show. Check in your tongue. This is what I say. What you say?
But I say to the Ano yung English sinabi niya kanina nga? Ulitin mo daw. Ano ba yung sinabi niya? Hindi middle of my tangay. What? Pala pa rin. Ano ba yung sentence na yun? Ano yung kanina yung ina-explain? May ina-explain kasi siya kanina. Yung by ano? Kaya shout out kayo sa Bicolanas. Bicolanas on the go. Ha? Subscribe. Mag-subscribe kayo at mag-view kayo at Like. mag-like. Shout out dun sa waiter. Sabi mo. Ang Sa pangalan ng waiter, mo. shout out Carlo Espino. Shout out Taga Davao. taga Davao. Na iba yung pangalan, na iba yung lugar. O, para alam nila. Para sirarin talaga to. It's a shortcut. Davao to Bacolod. Ang lagay pupuntahan pa natin yon para itanong nga, ano pa pangalan mo? Sabihin mo na kagad. Kung anong naisip, no? Oo, yan. Di naman nakilala Hindi yun. mo kilala. Parang tanga to ay. Eh kung may follower kang nagpunta dito. Ah? Eh kung yung may follower kang pumunta dito at hinanap si Carlo, Oh, nag-resign. absent. Ang talino. Taba ng utak. Babay ka na ba? Bye. Bigla na go. See you tomorrow because they have plenty and many more vlog. Siya, iba yun, hindi nila alam Iba yun, yung mga hindi nila alam. ibang sentence yun, baka mamaya may Kastilado, merong mga ano ay. Hindi nila Hindi maintindihan. niya no? maintindihan yun. Ano ko mo? Kain ka lang ng kain dyan. Oo mo, hindi din naiintindihan eh. Oo. Punta kami sa Gold Town. Gold Town. Anong bibili mo sa Gold Town ba? Ano, mga gold na mura daw doon. Parang umpin. Parang umpin. Tara. O, palabas na kami ngayon. O, andito kami sa labas na. Mag-aantay kami ng taxi. Tatawag na naman si kuya ng 5-seater. Okay, my friend. My friend Sadik. Ganun. How much is this? Mix 24.1. This 24. This and this and this and the only biscuit. This flour biscuit. And this 21. Parang normal na tinda lang yung makikita mo eh pag pumasok ka sa loob. Halos lahat niya puro ginto, nakakalula.